What's up mga kamoto? Meron tayong bagong nabiling helmet sa Motology. Yan o, may sticker na sponsored by Motology. So, yung bili natin is Hjc Rpha 11. So ngayon, set up natin yung motovlogging equipment natin. So tinanggal natin yung sinit up natin sa isang helmet natin dito. Ilipat natin dito ito yung microphone natin. Ang taas ng cable, meron siyang battery. This is BOYA mic. Kasyahin na lang natin to sa mga padding ng helmet natin. Tapos ito yung casing, GoPro, tsaka mic adapter. Bumili din tayo ng chain mount kasi hindi ko na to matanggal eh. So bumili lang tayo ng bago. Bumili tayo kay Eternal Ride Trading. So this is GRX Motonetics. So ito yung binili natin, universal chain mount. Meron na siyang pang hikot. Ginagawa mo ng hikot. Basta yun na yun. Para safety yung GoPro natin. Tapos meron siyang extended arm. Set up natin to ngayon. So una natin gawin is lagay muna natin yung mic sa loob nito. Kasyahin muna natin yung microphone kasi haba yung cord niya. Wala tayong choice kundi bubutasan natin tong padding. Masakit na bubutasan pero wala tayong choice para maganda yung audio natin. Kahit hindi tayo pro na motovlogging, pero naman may maganda tayong audio. So bubutasan natin tong helmet natin. Shout out pala kay Mr. Mike Bros of Motology. Thank you boss. Kahit na denied tayo sa home credit. Wala tayong choice kundi bayaran na lang ng cash. Tanggalin muna natin tong mga padding natin para malagay natin yung microphone. Nice. Pala siyang nakalock dito, no? So ito lang yata yung tanggalin natin para malagay natin tong microphone. Ito natin siya itatago. Yan, tago ka dyan. Tapos balik natin to. Balik natin. Tapos yun. Ayan. Tago na yung isang bundle ng cord natin. Dapat dito to matago. Uy, meron siyang hook, oh. So dyan na lang. Alright. So bali ito guys, butasan natin dito para ipasok natin yung
microphone dito. Ayang, no? Pero sige na lang. Butasan natin to. Butas. Ayang. Bagong bago. Laki na ng butas. So, ano siya guys, oh. Nabutas na. Pasok natin yung mic para wala masyadong wind noise. Yun. Pasok na guys. So, balik natin to dito sa helmet. Ito. Diyan. Para katago yung wire. Ayun. Alright. Ito na lang yung problema. Ay. Ito na lang. Paano ito gawin? Ito lang. Nating butasan to. Butasan natin to ng maliit. Ana ng wire. Yan na. Butas na. Ito tindaan yung ano. Mic. Lumusot ka, bebe. Ayan. Pasok na siya. So, balik na natin dito. Ayun. Alright. Saktong-sakto. Oh, ha? So, next. Ito yung next trabahuin natin. This is it. We already figured it out. Dikit na natin to. Alright. Ang ganda yung pagkadikit. Alright. Sana lang. Tapos alright. Sana maganda naman siguro. Maganda naman. So, kalimutan nating ikabit ito. So, para safety yung GoPro natin. Kabit natin to dito. This is it guys. This is it. Ayos ba? Wala pang GoPro yan. Alright. Lagyan natin yung dyan. Okay. Tapos yung adapter. Yung adapter dito. Tapos dyan. Alright. Yung wire na.
Alright guys, ayan na. Ayan na siya. So this is it. Ayan na. Yung GoPro natin nakamount sa Hjc Rpha 11 helmet. So test natin. Maganda ba yung angle kuha tsaka yung audio natin. Alright. That's it. So test natin sa labas guys. Yan, may sit up na tayo. What's up everyone? This is Hjc of Hjc Motovlog test or new install GoPro in our Hjc Rpha 11 helmet. We will test the audio quality of our microphone. We also test the mounting of our newly chain mount. Hopefully guys, maganda yung natin, saka maganda yung quality ng audio natin. So this is a test of our motovlogging setup. So gidabi na tayo natapos. It's around 11 PM. So let's try the audio. Alright, what's up? This is a mic test everyone. Mic test. Evening mga kamoto. This is Hjc of Hjc Motovlog by Hjc and Isa channel. So we're going to test our microphone and the mounting of our newly installed GoPro in our Hjc helmet.